pera, ilag angge. Welcome back mga kachapsoy sa ating YouTube channel na Maestro Waray, at narito na po ang part 2 ng ating pagsayawan. Ayan, maglilibot tayo tara mga kachapsoy. Dito nagkakalasingan na. Ayan, may mga nagdanis-danis na. Ako mahihain kasi ako, kaya ayaw ko magdanis. Ito, yan, ako. Wala man lang mag-alok ng tagay. Ayan, nanito, mga magmara din siguro mga to. Yan, nag-hi. Yan, hi, hello. Yan, yeah, bring it down you, mga kachapsoy, yeah. Oh, ang daming tao sa labas, oh. May mga tao pa sa labas, ayaw manarayaw, eh. Ayan, ito may tano dito. Nako, ito mga mahihiyain. Haluin sila mga kachapsoy. Oh, ito, nandito yung mga magmara ng barangay Magsaysay. Sila talaga yung mga magmara dito. Ayan. Kaya bro, nako, yeah, bring down you. Yan. Hoy, magmara na kayo. No. Hi. Ayan, oh. Enjoy na enjoy yung mga ano dito, oh. Ayan, tara mga kachapsoy, sipat tayo ng mga magagaling dito mag-dance. Baka may mas magaling dito sa atin. Ako, may nakikita ko dito. Isa-isahin natin mga kachapsoy, papakita ko sa inyo. Ito, ayan, abangan ninyo. Nako, ang galing, ha. Ikot-ikot pa, yay. Ayan mga kachapsoy, ito naman yung Koratsa dance interpretation. Tignan natin, magagaling yung mga nagdadanis ngayon dito. Nahiya ako.
Chapsi, ito talaga yung pinakamatinding nagdanis dito ng Kuratsa na ako. Magpaturo kaya ako dito sa kanya. Mahusay, panoorin natin. Titera, ilag, angge. Ito mga kachapsoy, mayroon pa ditong isa pang entry. Panoorin natin, magaling din eh. Ayan. Ang Kuratsa, baw.
Ayan mga kachapsoy, dance for all. Pansin ko lang parang may naglulukad dito O, tingnan ninyo ito. May pausok. Yay, nagluluon. Ayan mga kachatsi. Thank you so much for watching. Please keep supporting, subscribe, and follow my Facebook page and YouTube channel, Maestro Waray. Hanggang dito na lang po tayo. Ang lakas na po ng usok. Yay!